Ayan, ayan pa. Ayun, galing. Oh. Wait. Sama ka na naman sa amin. Ayan, batang mga ngawil. Ang daming mga kabingwit pa rin. Sa tulay. Oo. Puno. Ang daming mamimiwas. Dami. Ayun, oh. Oh. Uli. Taan na, Gong. Taan ka na dito, oh. Dito ka. Ayun, oh. Video na lang ako. Marami din to, ano? Dami. Doon pa. Dami. Oh. Dami ng huli, kuya. Dito ka. Dami ka ng huli? Kanina ka pa? Kanina lang. Ayan mga kabingwit, oh. Shout out sa inyo. Mga kapwa ko kabibingwit. Nandito lahat. Yo, dami na, oh, huli. Ayun, oh. Iba maliliit. Dami na nilang huli, ha? Opo. Evelyn Vlog Official lang po. Wala, di pa ako wala pa sila, close pa, naubos na. Tagisang kate. Tagisang. Santa Rosa, kuya. Ayan, dami. Karente? Opo. Ano channel niyo po? Ha? Channel niyo po? Evelyn Vlog Official. Ayan, shoutout sa mga kabingwit. Hilira sila dito sa Kaingin, mga kabingwit, oh. Ay, hindi. Marinig pa lang. Ayun, oh, daming huli na. Marinig. Ano yan? Ang gando. Walang bangos. Wala po. Oh, wala. Gom! Andito si Kabingwit, oh. Kasama natin sa San Lorenzo. Ayun, oh. Lapad ng huli nung, ayun, oh. Ayun, oh, tira mo, ayun, oh. Vlogger din siya. Hindi. Ang dami nila, oh. Ayun pa, oh. Puno-puno na. Ganon din dito. May edit dito, do. Pero rin sa ilalim. Asan ang huli mo, Kabingwit? Oh, ang dami yan. Ayun sa'yo? Ah. Kala ko sa'yo yun na yun. Ang dami na ning huli nila. Oh. Oh, ang dami. Kanya-kanya silang lagayan. Ang dami na kayo. Dami na, kuya. Oh, isa pa lang ito. Sa'yo, ngayon pa lang ikaw. Ayan si Kabingwit, oh. May huli na isa. Vlogger? Opo. Evelyn Vlog Official lang po. Evelyn. Ay. Tusta. Ay! Bakit ka nandito ka? Dami mo nang huli? Ayun. Saan? Ito? Hulo. Angat mo yun. Ito. Alin? Nasa ilalim. O bakit nandoon? Parang nasa tubig. Ah. Ano pangalan vlog niya, te? Evelyn Vlog Official po. Saka Ferds Vlog, ay Ferds Katindig Vlog. Ayun yung isa. Ba't hindi ka doon? Ano doon? Lilim-lilim. Ngayon lang uminit. Ay, yun pa, oh!
Huli ka balbon. Wala nang bulate. Ayan, oh. Buti na yung nakakasabit-sabit yung mga yung mga bingwit. Ayan na. Sima. Ha? Lagalag? Sige. Parang na ano ko na yun. Subscribe na yun. Lagalag. Shout out sa Lagalag Fishing Adventure. Kay Marvin tsaka kay Master JB. Oh. Master JB ng Taal. Ito kami. Ang dami dito mga kabingwit, oh. Shout out. Dito na kayo lahat. Ayun. Parang ayaw ko magtaan, ah. Magbablog na lang ako. Ayaw yung isa, oh. Kukunin yung kanyang ano. Ang init naman, kuya. Dito tayo sa kabila. Ayan, dami. Daming mga kabingwit. Oh, ito malalapad, oh. Shout out sa'yo, kuya. Kuyang mga kabingwit. Dito maganda, mapresko. No. Meron ilalim. Sa ilalim, meron na yun. Meron pa dun sa dulo. Doon, oh, lalapad. Oh, wala. Maraming pong isda dito eh. Ano ko na? Oh, may namema rin? Mainit nga lang doon. Ayun, oh, may huli. Yun, marami silang huli, oh. Ang dami. Ang dami natin, no, katrupa. Ayan, ang dami. Hanggang doon, pahaba. Ilalim ng tulay. Ang dami. Baba tayo dun. Ayan sila. Ah! Ayun, sa ilalim. Meron sa ibabaw, may sa ilalim. Ayun, oh. Shout out, kuya. Kuya, pahawak nga. Akit ako. Itinggal ko. Ah, oo. Hindi. Ayun. May huli. Ang dami doon sa kabila, hilera. Ang daming huli na nila doon. Isang katutak. Hanggang doon sa dulo. Hindi pwede ang bingwit ko dyan. May iksi bingwit ko eh. Meanwhile, Lagalag. Andoon sila Lagalag Fishing Adventure. Nandoon. Shout out kay Just for Fun PH. Doon sa ibabaw ng tulay, ang dami, tsaka sa kabila. Dami, lalapan nga eh. Ayun na, ang dami na. Parami na ng parami. Ayun, doon sa dulo. Kabilaan ho yan mga kabingwit doon. Doon. Parami na ng parami. Pwede ba ako bumawa? Saan ako ba? a few moments later. Makahagis naman. Bakit?
Sila, ang dami nilang huli. Baril naman to. Ayan, mga kabingwit. Nakakatuwa, dami-dami nilang huli. Ang dami namin katropa dito. May huli ka na? Ah, doon oh, ang dami. Saka sa kabila, ang lalap. Hindi na pang umaga yan. Sila? Ang dami na nilang huli. Eh, si kuya, yun oh, ang dami na rin ah. Ikaw kuya, kanina ka pa rin? Kanina ka pa? Kararating lang din. Oh, ang dami na. Kaso pag ikaw lumublob dyan, Malalim mo yan. babad ka. Hindi, dyan lang. Malalim. Ito may namamaril doon, no? Paano nga? Naiwan ko yung stand ng ano ko. Hanggang dulo. Magkabilaan. Stoy. Dito ka. Oo, doon oh. Sa may kabila. Oo, doon na yun. Doon lang oh. Sa may saging. Itong kasasagin. Nagsabi, B. Doon kayo sa may saging. Ba't kayo nakakarating dito? Dito na naman kayo maliligo? Hindi ko naliligo dito. Malalim dito eh. Sige, papag magagalit yung mga yun sa inyo. Di ba maliligo? Malalim pa dun sa mayatin. Oo. Semi-box. Malalim pa. Kaya dito muna eh. Wala kang taga. Dito nga taga. Bakit na? Hindi abot. A few moments later. Isang araw lang eh. Gano'ng kalalim? Gano'ng kalalim ka pa? Ganun pa rin? Ganun pa rin yung pagpunta namin doon? Abot na sa bato. Ano ba to? Sa box. Yung ano. Ayun nga, galing nga. Di ba dati nung pumunta kami doon? Paano nga ganun din. Oh. Oh. Ay kayo. Mo si dumaan dito. Inubog mo. Kaya lang, tayo kukuha ang bulate. Saan? Ayan oo, mga ayan oo. Sabla. Kinukutsara yan. Lang pinuputol na eh. May bangus. Pag nalambitin na po yan, putol niya. Wag. Tatakaran. Huwag mong tagalan. Ito, tanggalin mo to. Magabahal ng tao. Sa bahay. Tatlong tao. Wala ang tao dito yung papaya. Ako tatakip. Apa? Malay mo maano ka eh. Nandito kami sa sa may butong na namimiwas ng isda para lang may maulam kami kasi ang hirap ng buhay ngayon lalo niyo naman dahil nagbagyo nga bagyong paeng paeng Ano ba? paeng Si Paeng. Tapos may kasunod pa. ako Si Queenie. Yun. Sunod, si Karangda. salamat Sino? Karangda. Huwag na. Tama na yun si Queenie. Ikaw naman. A few moments later. Ayan o. Laki ng huli o. Basura.
Suklo bagad eh. Laki yung huli oh. Panalo. Ay, teka lang, bagyo, basura. Ito na. Ano mo kasi yan? Makalay mo, sa'yo yung ano, pumunta yung... Oh, kunti na lang dun sa taas. Ito, sumabit din oh. Oh, ang dami na kuya niya na. Oh, uwi na? Ah, wala ka ng pain? Oh, kumunti na. Kumunti na yung... Ikaw kuya, yan ay. Marami na rin. Kanina ka pa kuya? Ah, sumabit na. Diyan oh, wala sabit doon. Pag ginagis mo, sabit. Ha? Langoy na! Langoy. Saan ka pa po? Uwi na kayo? Nyaw. Pupunta kayo sa sementeryo. Nako! Lalangoy na yan. Ano? Sabi mo, lalangoy na yan. Dami. Ayun, mga katropang kabingwit. Uwi ka na, kuya? Ayaw na? Oh, madami na si kuya. Tulungan na kita. Kanina ka pa kuya dito? Ngayon lang, konti lang kasi bulati namin. Ah, kami wala eh. Nasabit doon sa ano eh. Oh, ayan. Uwi na siya. Uwi na siya. Gusto ni Colin kakit doon, dito. Dito marami no. Maraming dait. Oo, sasagot eh. Sasaglit. Ba't yung iba wala? Ano kaya rin? Dami yung huli. Asan? Manguha ulit ng baro ng ano bulati. Oh, kumunti na. Nasa na? Nagsiuwi na? Nitatanggalan mo na ng hasang yan ah. Oh, lapad oh. Bayo, natin Evelyn. Ano na? Napanood mo na ba? Oo, kuha na natin. Hindi ka naman nagko-comment eh. Nag-subscribe naman ako. Wala ko, hindi ka nag... Ah, sa'yo yun? Hindi, kanya. Nagsabitan lang kami. Ah, ayan na naman tayo sa sabitan eh. Huli niya. Yung may huli. Patula, kanino patangayan sa'yo? Hindi. Sa inyo ata yun eh. Oh? Hindi. Maliit. Nandun kila Butoy ah. Oh, ayun na naman. Dito ko sa may huli. Ayan oh. May huli na. Oh, di ba? Ano na yan? Good size yan ah. Good size. Oo. Lagalag. Ikaw kuya. Wala pa rin? Sige. Bubulatin mo. Ano ba yan? Ano ba? Ayan. Nawala na doon. Meron? Ayun. Oh, meron ulit. Ayan. Oh. Kuya, tingin dito. Yan. Evelyn Vlog Official lang po. Naubusan ako ng sticker eh.
Si Master Sabit ka. Ayun, oh, huli na naman. Grabe siya. Fiesta. Ang ganda sa dulo. Kahapon, marami din dito. Nandito ka kahapon? Hanggat di nauubos. Yun o. Oh. Huli na naman. Dalawa? Oh, dalawa pa. May libreng ayungin yan ah. Michael. Ayun. Panay-panay huli nila. Si Kuya umano na bumaba na oh. Oh. Meron ulit. Ayun. Walang kilo yan, walang kilo. Walang kilo. Saan? Ayun, ang laki. Oy. Binubuhusan kasi nila ng coke kaya lumalapit sa kanila yung malalaki. Shout out! Oy! Mga tropang kabingwit! Shout out sa lahat! Ano yung bingwit ko sa bata? Ayan, oh, laki! Oh, laki nun! Niloloko mo kami, kuya, ha? Pinipili mo, ha? Saan? Oh, yun, oh! Oh, laki, ah! Good size yan, good size! Pag walang kilo, alpasan na. Oo. 4 na kilo, huwag din ang kunin. Yung 4 na kilo, akin na lang. Ayun. Ayan, pwede na yan. Good size yan. Asan lagayan mo? Asan misis mo? Hindi mo sinama? Ah. Ayan o. Huli mo ba? Niluloko ah. Oh, papainit ka din? Dapat may ano ka rin, bingwit ka din. Pinaiinitan mo naman to ay. Namumula na. Trip niya yan eh. Ayan. Walang kilo. Ayun! O kuya, shout out sa'yo nakahuli. Good size yan, good size. Ang ingay ko no. Oh! Niyon. Kala ko butanding na eh. Oh, yan! Ah! May ginto pala yan eh, yun! Oh! Ayun oh! Diba? Daming uli ko na makita eh. Ay kuya, yan oh! Good size yan! Yun! Laki huli oh! Leng! Parang gusto ko mamingwit ah. Maya dito yung. Ayan, ayan pa. Ayun, galing. Oh. Ano Master Michael?
Sige. Mas malaki ba? Ayun, ayun! Oh. Sunod-sunod na! Saan ba? Isa. Ayun, oh. Si Kabingwit Lagalag. Kumabit ka? Lulusong na yan. Ayun! Laki! Oh. Good size yan. May kilo yan. Oh, wala kang pataw? Paano? Ay, hindi ko alam yun eh. Kung bakit, kung meron siyang ano. Ayun! Pag may naramdaman nyo na. Gaganunin. Hinihila ng isda yan eh. Ramdam yan. Meanwhile, Uno! Dagat. Dagat. Pakitang, ano yung pakitang yung maraming... Ayun! Oh, ay, nakaalpas! Ayun! Si Tatay! Shoutout sa'yo, Tay! Galing-galing mo tayo. Ang galing mo, Tay! Sana all. Sana all, lagi may huli. Oh, Evelyn Vlog Official lang po. Oh, shot pa no. Ayun, oh, sa dulo, meron din. Doon, bulabog kasi doon, oh. Nalulusong eh. Nalulusong nila. Tapos pag ginagis mo, may isa nga po doon. Masabit. Sabit. Bilad kung bilad, ano, Master Michael, oh, nabulog na ako, ah. Ayun, oh. Op, op. Si Michael Tarog na. Niloloko ka. Balikan mo na bukas yan. Oh, laki! Oh, si Tatay na naka-blue, oh. Jackpot na naman. Kantayin mo ko. Antayin mo ko, Tay. Cut off. Pwede duman, kuya? Oo, ang dami na. Hindi po. Hawak kita. Ang balde na huli niyan. Sana si Tatay. Ah! Oh! May libreng ano. Oh, ang dami na. Isang timba. Kaloka. Ang laki, oh. Oh. Akala ko ano lang. Hinapo ako doon. Ayoko doon, baka may aso doon. Oh, ang dami, oh. Bakit? Ay, good size. Good size niya. Good size. Ah, doon siya, no, ah. Sa kabila. Oh, doon siya. Kanina pa kayo, kuya? Mga 9, gano'n. Oh? Puno na. Ah, bukit. Ay. Grabe, oh. Akalain mo yun. Kayo nauwi, Tay? Sabit din? Huli yung sabit talaga. May sabit siya. May sabit siya. Ang laki. Oh. Ay, laglag agad. Walang di. Ay, Kumagat na rin sa akin. ang laki. Sinisid yun tayo sa ilalim. Isip mo naman. Sisid ka, Tatay. Ay, naku. Uwi na. Ano yan pag ganyan? Pinuputol na lang. Puputulin ko na yan. Tuloy na diretso. Order na lang sa Lazada. Kaya. Malalim dalim sa kwan, oh. Sabi Bon. Doon sa pinakatali ko ng kwan, oh. Yan. Ayan, naputol yung sima ni Tatay, oh. Ayan. Uwi na. Kasi jackpot na siya, oh. San Isidro pa kami? Ah, dyan lang kami sa Santa Rosa po. Yan. Tama na yan.
maganda talaga ang sinuwerte. Marami namang pamilya ang pakainin. Opo, biyaya na yan. Biyaya na. Mga anak, kahuli bigay mo sa kanya para Eh kasi yung iba, di ba, ganun-ganun lang? Hmm. Huh? Buhay pa, oh. Uwi na. Tama na yan. May service kayo, tay? May tricycle naman. Ah. Kulain mo yan, oh. Dapat 2 timba pala tayong dinala mo. Wala na pating pain. Oo nga, di ba? Wala kasi kaming pain. Dito baka dito may pain. Walang makuhang pain dito. Cooler na bukas. Cooler na. Banyera. Huwag. Saka yung isang drum dadalhin daw. Sumabit din, oh. Lalaki ano? Pangihaw. Ayan, pang ihaw. Tataba. Ayun, ang taba na, no. Oh. Oh, Eh, babaw lang yan. Lusungin mo na. 1 timba na tayo. Uwi na daw sila. Kayo naman daw. Kayo naman daw. Wala nang pain eh. Andito lang. Dito kayo pumuesto. Michael! Michael! Bingi si Master Michael, ah. Meron sa ilalim, may sa ibabaw, may sa gilid, may sa sulok. Uy, Ilagay na Oh! yung kay tawi. jackpot! Hindi mamaya doon sa tricycle natin ano. Oo, yan na. Ilagay mo na muna ito. Yan na. Galing. Bigay. Oh. Bigay ng marinig. Walang problema doon sa mga kasama ni Tawi. Madaing ano niya. Kuha na lang ako ng ng piraso rin. Ah, magkasama kayo? Uuwi ka na din, kuya. Pamangkin ko yung mga kanya. Pag ano, kuya, talagang dito kayo? Pag may ganyan, pagkatapos ng bagyo. Ano ba yung sama? Doon na muna kami. Aray, Bukas, balik ulit kayo. bahala na. Kasi pag walang Ingat, tatay. Ingat kayo. Bukas eh. Ano yan? Ano yan? Sumabit eh. bukasan ng kamay. We, sumabit. Ayan oh, dami na rin kay kuya. A few moments later. Oh, meron pa dito. Nagkalat. Kaya tayo sa vlogger. Oh! Grabe kayo sa akin, ah. Wala na ako. Hindi natin tatago sa Ang dami. Ayan oh. Sana all. Sana all madami. Si tatay, malaki din. Oh, yan. Pakulain mo yan, oh. Kanina pa kayo, kuya? O, baba mo na, kuya. Baka hindi sila makahinga. O, bakit yun nakaano, angat? Malapit na umuwi. Ay, balikan mo na tayo ano ah. Malapit na rin kami umuwi. Uuwi ka na din? Wag. Dito pa ako eh. Oh, si tatay nilalaglag. Saan tatay? Walang kilo eh. Hindi, may malaki. Bakit dyan? Kakatayo din naman pagdating sa bahay yan eh. Eh, pupunta yan doon sa sulok-sulok. Saan? Saan? Ay, pag nagkamas niya, hindi ko ano. Gagamas ka pa. Dapat yun, namimuyot eh. Si kuya oh, sanay na sanay magpain oh. Hindi na lang pain mo kuya. Focus na. Umuwi na sila oh, 1 timba. Oh. Jack. Maaga pa yan sila. Alas 9 daw. Uhuli din. Oh. Dalawa? Oh, galing. Oh, dalawa. Dalawa din si. Galing ni kuya. Kanina puno doon, no? Nawala na ngayon. Wala na. Dumalang na ang dawi. Ah, ganun. Ayan o, kuya. Uwi na? Uwi na.
A few moments later. Ang daming mangiwas. Ang dami. Ang daming katropa. Ang daming katropa dito kabingwit. Oh. Ayun pa oh. Dami. Yun. Siksika na sila doon. Hanggang doon sa dulo. Mga kabingwit. Ayun.